guys, andito kami ngayon sa Alaminos City. Ayan, pupunta kami ng 100 Island. Lilibutin namin yung mga island dito sa Alaminos. Ayan, sa 100 Island. Right, tail lang natin sila guys. Ayan sila. Ayan sila Uncle. Punta tayo dun. Ayan, dun sila naghahanda kasi punta nga kami ng 100 Island guys. Ililibot ko kayo sa 100 Island. So mamaya kita-kita na lang. Hi! Ayan guys, punta na kami sa 100 Island. Sakay kami sa bangka. Hi guys! Dito. Hi guys! Samantha. Right. Kami ng 100 Island guys. Ang init pero Island. Let's go. 100Q. 100Q. Guys. One knot. Ano kami, diba? Uy. Si ano? Rich Flow. Rich Flow. Ni Rich Flow. Hindi mo nga mamajay. Yung magaling ano, mag-ano din. Oo. Sinajay? Oo, yung taga-bil na sis. Bakit? Nagpartak mo, nagsakay. Yan guys. Yan, diba ang ganda ng ano dito sa Alaminos. Yan guys, oh. Right. Bili ka na rin ng siplak mo, ma'am. Kasama tayo sa kanila. Saan kayo pumunta? Yan. Meron. May pagpilian pa ba? Guys, dito lang kami. Dito lang. Muna. Yan. Then namin sila Coach Jason. Right. Oh. Yes. Napaliwanag ng nagregisteran namin. So, inaano ko lang po project kung mas madami ko Guys. ilan po ba kayo lang? Nanda. Ilan po? Gusto ko may package. 100 Island. 15 na light base ako sa mga anim na store ko lang po yung mga parang may hindi meron po kasi good ng people na iba. Papunta kami ng ano, ang mga isla. Lilibutin namin yung isla. Papasyalan namin. Tapos mamaya sakay na kami ng bangka. Gumagamit po talaga pang swimming pool, pang snorkeling. Pag nag-snorkeling po, may mag-snorkeling sa buhay, magkakaboy, may mandog pa ng snorkeling. Makikita yun pa sila sa loob ng tanong, magandang isda, Oo. oras. Dun sa anong island ba yun? Yun niyo po. Kasi ba, saan na lang po bayaran ba yun? May bawa. Sige talaga. Bubutas. Mabubutas na yung butas. Sige nga talaga, oh. Hindi may iwasan.
Yes. Anak kami guys. Grabe. Ganda yun. Binayatan naman ito. Met ajay. Ay makita mamin. Watch. Yan guys. Enjoy namin yung araw na to. Ayan. Mag-enjoy kami ngayon. Alright. Punta na kami sa bangka guys. Yan. Picture muna kami. Picture. Alright. Picture. Ulit. Yan. Dito na kami. Sasakay kami ng bangka. Sakay ng bangka. Wala. Ay. Punta na kami sa bangka. Punta sa bangka guys. Sakay na kami sa bangka. Yan. Yan guys, sakay namin ng bangka. Up! Yan, sakay namin ng bangka guys. Yan o. Andun yung ibang kasama namin. Yan! Yo! Hello guys! Ano mo? Coach! Yan! Riko! Wait lang! Hindi ka makahintay. Putik na. Wala tayong dalang alak dyan. Walang alak. Ayan guys, oh. Coach Gilbert. Hello! Yan. O, diba po kami vlog? Ang ganda, oh. Ayan na. First Si time. Mentor. Ganda. Ang ganda din. Hap Jason. Ang ganda rin ng ano. Ganun talaga. Oh. Mentor, ang ganda na. Ano? Ang ganda na. Yung nilabas Ang ganda, Mentor. yun. Ganyan talaga. Ng 5,000. Nice. Kulang ko pala yun. Woo, let's go! Pag pinagulat ako. Ayan. Right. Alis na kami guys. Grabe sa maki. Magandang araw! Rico! Hindi. Video lang. Yung mga kulay namin, bumalik na naman. Guys. Sa... Mexico? Na. Islands. 100 Islands. Doon sila. Yung iba doon. Ayan. Yung ibang kasama. Right. Kasama, maingit kayo. Maingit kayo. Alright. This our first time na pumunta sa 100 Islands at ang nalaman namin 123 islands. Yan. Diba? At ang sa likod nito ay Topak Baguio Benguet. Oh, yun. Right. Let's na kami guys. Kiu.
Oo, hilahin. Hindi, inano yung kanya. Yung angkla. Tinira mo ang bate ka. Yung angkla niya. Yan, picture daw, picture. Picture. Naman dito, picture mo walang hiya. Malangi. 1, 2, 3, wala kang tsura. Yan. Yan, selfie. 1, 2, 3. Guys, picture. Yan. Sila umalis na kami, hindi pa. Signal yung mag-4G sa'yo dito. Right. Ano, flight mode niyo pa rin. Shimbay. Coach Jobert. Hey! Coach Gilbert. Hello! Tayo na naman. Up, Jason. What's up? Bad lang, Tibo! Mendo. What's up, mananap? Get sa'yo. Tayo na naman. Yan. Kami na naman magkakasama din. Yan talaga. Havers. Palis na kami, guys. Alright. Woo! Let's go.
Nandito na kami sa isang island. Yan. Yun yung Pilgrimage Island. Ayan. Yun po. Yung nakikita nyo yun? Yun. Right. Yan guys. Hindi lang isang beses ako napunta dito. 3 beses na ako nakapunta dito guys. Ayan. Kaya familiar na ako dito sa island. Right. Saan ba? Ganito kayo dito sa Pilgrimage Island. Right. Yan yung mga saan dito guys. Guys. Right. Yan yung Pilgrimage. Pilgrimage Island. Right. And guys, i-picture muna kami. Okay? Lalakad na punta doon. Makapunta namin yun. Punta namin yun. Statue. Right. Nung guys, nung pumunta kami dito last year. Hindi pa ganito to. Ginaganda nila yung pag dito. Ice cream! Ano? Ice cream! Pilgrimage Island. Iba nakalimutan ko na eh. Ibang island. Ice cream! Lakad lang. Grabe, init. Right. Go, go, go! Yun o. Picture sila guys. Ay. Yo, pampalamig na. Guys, o. Aray ko. Alright. Ito na to. Wala nang kat-kat. Bilpin nyo. Walang kat-kat yan. Ganyan kaganda dito guys. Hirang. Alin. Right. Picture lang tayo guys. Init.
Yan guys. Marami ring tao. Marami pang island to kasi. Yan. Meron pa doon sa kabila. Yan, meron pa din sa kabila. Yan, palaw. St. Joseph. St. Joseph. St. Joseph. Tar, picture tayo dyan, oh. Yan, oh. Family picture. Family picture. Oh, group picture. Mamaya. Group picture daw dyan, oh. Picture tayo ni Kuya. Oh, St. Joseph. Tapos ito, si, Pilgrimage Island. Pilgrimage Island. Right. Guys. Hi, Kali! Hi, Kali! Hi, Kali! Hi, Kali! Ayan, guys. Kasama dito. Yun. Ay. Ay. Vlog. Yan. Bye. Right, pipicture muna kami guys. Kaya na kami. Yan. Hello. Ayan guys, paket. Ayan. Paket kami guys. Ayan. Kaya yan. Daddy, ay Sam, si Kali mo kay Papa. Yan. Kasama siya. Papayuan si Uncle. Sam! Kasi talagang matas din to. Kali, iwan mo na dito. Ayan guys. Hey! Pachimay! Hey! Yan. Guys, yan! Yan. Dito sa taas. Yan. Pero mas maganda sa taas mamaya. Tara, sa taas. Lumig sa taas! Woo! Yan guys. Punta kami sa taas. Right? Papakita na ako syempre. Ha? Syempre, papakita ako para maganda naman yung ating Yeah, may babasahin ako para sa inyo guys. Yan o. Dear God, I am thankful to know that I am work in progress. You are not finished with me yet. Ayan. Yun, para sa inyo din yun guys. Whew! Ang pagod guys. Nakakapagod. Yung iba, Coach, 430. yung iba andun pa. 130 na Oh. ilang step na ba? Oo, 400 ano talaga to. Yan. Andun pa sila, nasa baba pa sila guys. Tayo, kahit hindi pa. Ayan. Akyat kami. Kahit pagod na. Sige lang. Ito naman yung The Holy Family. Ayan. The Holy Family. Ayan, guys. Right. Alam nyo ba, yung step dito, 400 plus yan. Ayan. Huh. Kaya yung mga matatanda dito, mahirap ng ano dito. Yan po. Huh! Yan, meron na naman ako nakita. Yan guys. Yan. The grass. The grass. Ha? The grass. Yan. There's the flower. Ay, yan. So, Right. paakyat po kami sa 413 step daw. Ayan, Papunta sa 413 step. Mga to sa 100 islands. Woo! Sa 100 islands, sa 100 islands. So, Ano to? yun sa 400. Pilgrimage Island. Ano? Pilgrimage Island. Pilgrimage Island. Ayan. So, Take a break. Breathe. may papabasa na naman ako sa inyo guys. Diba? Ayan. English lang. Oh, Bawal mga take a matatanda break. dito. Breathe in. Resort. Ha? Di pa ako nakabot ng 100 steps. Resurrect. Ayan. Whew! Aga. Kalahin nyo yun guys. 413 step to. Ha?
Pagod! Yan, meron naman papabasa, siyempre. Lahat yan, meron yan. Guys, alam nyo, nung pumunta ako dito guys, hindi pa ako gano'n papagod ngayon. Napapagod na ako. Kalaan nyo yun? Ayun, may tao dun sa latas, oh. Ayan guys, oh. Yan. Ito, mayroon na naman papabasa. Right. Ito, papabasa na lang sa'yo. Yan. Yan po. Right. Tapos. Woo! Ito na yung ano. Yan, the last supper. Oo, ito yung The Last Supper. Ang galing talaga nito. Ayan, ito yung The Last Supper. Yan, pwede kayo mag-pray. Dalhin mo lahat Ayan o, nakikita yan. Prayer area. Mag-pray muna tayo. Right. Yan, hello guys and good morning everyone. Narito kami sa 100 Islands. Allah. Sulit talaga yung vacation na free. Yan. Dali. Hiningal ako. Bakit? Nakailang step ka? Naka 63 step pa lang ako. Hiningal na ako. Ilan pa? 1,000 daw yun eh. Hindi, 413 lang. See you in the top, guys. Yan. Ayan, papunta na naman kami sa kabila. Ayan. Woo! Grabe. Nakakapagod pero worth it naman. Ayan. Alam nyo ba, yung ano namin dito guys, yung travel namin dito is free. Ayan. Free lang yan. Yan. Kaya sa mga ano natin dyan, sa mga kabataan o mga kagaya ko, yan. Pag may pera talaga, makakano tayo, makapag-travel. Pero ito kasi free. Ayan. Ayan, may babasahin na naman ako. The New Way of the Cross. Number 2. The Agony in Gethsemane. Ayan. Whew! Yung mga kasama ko doon, nauna na ako sa kanila. Kasi tagal nila eh. Ayan. Ayan na naman, pwede ka mag-pray dito. Ayan guys, pwede mag-pray. Ito talaga ko. Dito talaga. Dito yung magandang view guys. Kung saan ako nag-picture noon. Picture ako noon dito guys. Ayan, papakita ko sa inyo kung saan ako nag-picture noon. Dito ako nag-picture noon guys, oh. Pakita ko sa inyo kung saan ako nag-picture guys. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Guys. Dahan-dahan ka dyan siyan. Pagod na ako. Kasartan na ako. Pagod na ako guys. Pagod. Nakakapagod guys. Sa baba. Wala na yan. Meron pa yun niyo. Saan pagulyan to yan niya? Dito yung bangir dapat. Gama pa iko. Napikot na tayo. Tara. Yan guys, oh. Siyan dahan-dahan, wag kang takbo. Wow! Ganda ng view. Number 5. Right. Number 5. Dahan lang, bumulong kayo. Guys, oh. Pababa na kami. Yan na nung ano na nung Pew, pew. Init. Grabe. Right. Ayan guys. Let's receive the cross. Yan. Mas maintindihan niyo yung Yung kaganda yung ano. Christmas. Pudot. Yan. Nalawa. Number 7. Guys. Oh, paikot.
Wala. Oh. Ayan guys, oh. Isang semento pa lang mula dun sa baba. Siya, nalito! Ganyan Halika, kaganda. bilis! Right. Bilis! Okay. Ayan, dito na kami sa ano, sa taas. Huh! Hindi ako nag-video kasi nakakahingal. Pagod ako. Ayan guys, oh, dito kami sa taas. Ayan. Woo! Ito yung statue. Ayan. Pilgrimage Island. Ayan guys. Woo! Right, picture din tayo. Guys, ayan, dito kami sa kabilang island. Ayan. Dito kami kakain, guys. Ayan, kasamaan namin dyan. Ayan sila. Right. Dito kami kakain. Hello guys, ayan. Dito tayo ngayon sa Children's Island. Yo! Children's Island, matatanda lang. Ayan, dito na tayo guys. Bababa na tayo. Right. Guys, ayan. So ayan, katapos natin nagbihis. Ayan, nagpakabasa tayo kanina. Muntik nang nasirang cellphone ko, guys. Ayan. So ayan, dito ako sa taas ngayon. Ayan, yan yung comfort room, yan si Ar. At yung mga kasama natin, naglalangoy doon at may nagbabalsa doon. Alright! Ayan guys, dito kami sa Children Island. Ayan, dito kami sa Children Island. Yan po, nasa Children Island kami. Ayan o. May mga naglalangoy dyan. Nakikita nyo ba? Ayan. Meron o. Ayan, naglalangoy sila. Ayan guys. Woo! Right! So, mamaya na lang ako ulit mag-video guys. Ayan. Pag alis na kami. Right!
guys, ayan. Pauwi na kami. Pauwi na kami guys. Pauwi na kami. Doon sila. Pauwi na. Pagod. Pagod. Bye. Yan, guys. Right. Baba na kami guys. Baba na. Nakababa na kami. Right. Baba na. Baba na kami guys. Yan, pababa na sila. Baba na guys. Right. Pagod pero na-enjoy naman. Ayan guys. Ang masasabi ko lang guys, hindi kami nakalibot. Hindi namin nalibot lahat ng island. Ayan. Hindi namin nalibot lahat. 4 lang po yung napuntahan namin island. Sa Quezon Island. Ayan. Yung pinuntahan namin. Marcos Island. Ayan. Children's Island. Ayan. At sa Pilgrimage Island. Ayan po. Yun yung napuntahan namin. Right. Right. Dito tayo sa ngayon. Sa kanilang plaza. Or sa kanilang town. Dito sa Alaminos City. Guys. Ganito pala karaming tao dito ngayon. Yan, ganyan karami yung tao dito guys. Right. Right, sige. Kami ay uuwi na guys. Maraming salamat sa ating panonood. Ayan, sana nagustuhan nyo ang aking vlog. Ayan, maraming salamat po. Ayan, don't forget, like, comment, share, and subscribe.
Diyos.